Nakatutok pa rin kayo sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. And syempre, this is Jody Dizon Mercado, ang inyong makasama sa ating kwentuhan ngayong araw. At para po sa karagdagang balita at impormasyon para sa ating komunidad, syempre mag-subscribe lamang ho kayo sa aming mga social media platforms. Ang aming pong FB pages ay una, CLTV 36 Official, at ang ikalawa po naming Facebook page ay CLTV 36 News. Samantala sa Instagram naman po ay CLTV 36 Official, sa Twitter, CLTV 36, and para po sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes, programa ng CLTV, at sa aming latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. For more information about CLTV 36 and sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. Samantalang aming pong TikTok account naman ay at CLTV36. Basahin na po natin ang inyong mga ipinadalang komento sa ating topic, question of the day. Anong katangian ng isang mutya ang hanap mo? Wow! Alamin po natin ang inyong mga characteristics na hinahanap sa isang mutya candidate. Ang komento po ni Jessa Manyo, Lawenyo Nemo, ing mutya ning Barangay del Pasur, at sungan kaya, ikang tune, Giyana Paulina. Talagang feeling ko itong si Jessa Manyo, taga Barangay del Pasur to. Sana sinabi mo lang lahat ng mga kaugalian ni Giyana Paulin para malaman ng ating mga kababayan ng kanyang mga katangian. Si Lerma Francisco Lozano, sincere for her advocacy and of course, not just beauty, dapat magaling sumagot. Yung galing sa puso ang pagsagot. Hashtag beautiful with the heart. Yes, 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 no? Hindi maganda yung parang scripted ang sagot. And dapat seryoso siya sa kanyang mga advokasya para sa ating komunidad. Si Ivan Liwanag na isa sa ating top fans, di lang pang stage ang sagot, in real life din. On and off cam, confident at may puso. Dapat talaga, you have to talk the talk and walk the walk. Kung ano sinasabi mo, dapat yun ang gawin. Kung ano ang dapat gawin, yun ang dapat mong ginagawa. Tuloy-tuloy niyo lang pong ipadala ang inyong mga komento sa ating topic, question of the day. At babasahin po natin yan maya-maya po lamang. At bago po tayo tumuloy sa ating kwentuhan, nais ko po munang batiin ng happy birthday si May Cortez. Mayang! Sana masaya ang iyong birthday celebration ngayong araw together with your family, loved ones, friends, mga followers and subscribers. And mabusog sana lahat ng mga bisita mo. At kung sakaling ikaw ay manlilibre, wag mo kaming padalahan ng spaghetti or Shanghai dito sa CLTV. Dahil si May po ay dati po namin kasamahan dito sa CLTV. And wishing you good health at maraming blessings. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, May Cortez. Kabi-kabila na ang paghahanda ng mga kandidata ng Mutyaning San Fernando 2023 dahil ilang araw na lang ay makikilala na natin ang pinakabagong makokoronahan at makakapag-uwi ng titulo
At syempre dito sa ating programa, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagkilala sa mga kandidata. Ngayong araw, makipagkwentuhan tayo kasama ang kinatawan ng Barangay San Pedro para sa Mutya ng San Fernando 2023 na si Crystal Jade Prado, kung saan 7 years old pa lamang daw ay sumasali na siya sa mga beauty pageants. Paano kaya makakatulong ang mga kanyang nakaraang karanasan sa pageantry para masungkit ang corona? Yan po ang ating aalamin. Welcome sa Topic, Jade. Kumusta ka? Hello po. Okay lang naman po. Aming mga nagdaang bisita at mga mutya na nakapanayam namin dito sa ating programa. Bibigyan ka namin ngayon ng pagkakataon na i-greet, i-shout out, batiin lahat ng gusto mong batiin. Kasi baka magtampo sila sa'yo, masalubong mo sila sa kalsada. Hoy, Benda ka CLTV, mo ko sinout out. Go ahead sa iyong greetings, Jade. Sana wala kang makalimutan. Magrasya at masaplalang oras po kaya kayongan. Yako po Crystal Jade Lomboy Prado. 18 Banwa. Mutya ning San Pedro. Hello po sa mga supporters, sa mga family and friends, sa mga handlers ko po dyan na nanonood. Thank you po sa mga pagsuporta niyo sa akin. I very appreciate po lahat ng mga binibigay niyo pong cheer sa akin and messages. Thank you very much po. Crystal, syempre, marami ang nakatutok sa atin ngayon, lalo na yung mga taga-Barangay San Pedro na nais ka pang makilala. At syempre, yung ating mga kapwa Fernandino dito sa ating syudad. Ikaw ba ay nag-aaral pa, Jade? Yes po, I'm still I'm a graduating student po from Pampanga High School po. O kumusta naman ang studies mo sa PHS, sa Jade? Okay lang naman po siya and I'm a achiever student po and I'm a STEM student po because I'm planning to take the course of nursing. Uy, so bakit naman nursing ang balak mong kunin na kurso pagdating ng kolehiyo? Since my relatives are from medical fields din po, that is why I'm influenced by them. And I also want to help the sickness people, the wounded people, and also for greener pasture po, I'm taking the course of nursing po. Ayun. So, palagay ko kung siya ay magtatapos na ng Pampanga High School, siya na ngayon ay senior high school na. Pero Yes kung po. noong naunang panahon yun, dapat college ka na ngayon. Pero paano mo ba napapagsabay ang iyong pag-aaral? Siyempre, meron ka ding mga personal affairs. And siyempre, you have to prepare for the competition. You have rehearsals. Paano mo napapagsabay ang lahat ng ito, Jade? Actually po, to be honest, I'm a student leader in our school and also I'm an achiever in our class. And by managing our time, as long as I love what is I'm doing today, as long as I have the heart to take all the responsibilities that I have today, and I'm willing to do the things that I like and I love, and also talking to our Lord God Savior, I believe that everything is good in His hands po. Naman, siyempre, dream mo ito kasi dun sa ating intro 7 years old ka pa lang ay sumasali ka na sa mga pageants. Could you still remember yung mga nauna? And Yes po. kumusta yung experience mo noon sa pagsali mo sa mga naunang pageants? As far as I remember po, I started joining beauty pageant when I was 7 years old. And the first pageant that I joined was Little Miss Lucky 13. That was 2013. And Little Miss San Pedro 2013. And also, I was crowned as the grand winner or the title. And also, I joined the Princesita ng Sunokwan Festival. Unfortunately, I didn't won or I didn't place. And I also joined Kapampangan Elite Princess of Runway 2017. And I was crowned as second runner-up. And I also joined Miss Teen San Pedro 2018. And I was crowned second runner-up. Miss Teen Grand Winner title, sorry.
And I joined Lakanat Mochaning PHS 2019. I was crowned second runner-up. And the Catwalk of Millennials 2019, I was crowned grand winner. And I also forget that I already joined Little Miss San Fernando 2013, and I was crowned first runner-up po. And luckily, all of the hard works and efforts are really grateful and a great experience that helps me to learn today for who I am today po. Merong mga parte yata doon sa mga nasalihan mo noon na hindi ka pinalad na makapasok sa mga bilang finalist or makakuha ng corona. How did this shape you? Hindi ka ba parang nalungkot or hindi ka ba parang na-disappoint na minsan hindi mo napapanalunan ang mga sinasalihan mong patimpalak? I feel very sad po, but not disappointed because I know that I did my best. And as long as I did my efforts, because losing is not just about how I did, or losing is not about everything. I'm still a person po. That's why I still have my friends, supporters, family who are willing to cheer for me, and they are willing to really extend helps and support po. Okay. And bago natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan, nais ko munang basahin yung mga nakatutok sa ating social media. Si Mark Kenneth Prado. Sino si Mark Kenneth? Kapatid mo? He was my Sabi niya, brother go, po. go, go. And ganun din si JL Prads. Sabi ni Tef Ocampo, Malaghuca, San Pedro. You nailed it, sabi niya. Siguro, hindi ka naman karpintero, bakit you nailed it? Ha? Sabi naman ni Charmaine Lumboy Prado, San Pedro. Sabi niya, si Roland Prado, good job. Crystal Jade Prado. Si Tef Ocampo Slay, sabi niya. Tapos si Lauren Malyari Malaguca San Pedro, Nix Ortega, go Girly Jade. And si Armiel Direct, go sis, ganda mo. Talaga naman ganda siya. Pero siyempre, paano ka napili bilang representative ng Barangay San Pedro? Firstly po, I was really looking forward to this competition because for me, this competition is a big competition and big challenges for me. And nung napansin ko po yung FB post nila, I was very excited and shocked kasi after 3 years of pandemic, it is all coming back now. And once our Kapitan Barangay Matt Ryan de la Cruz called me na if I was willing to represent our beloved barangay, and he told me na if I will going to join the pageant, they will give the best support and they will willing to help me. And I already told them that if they give the 100% trust to me, then I'm willing to give my best to show a good fight to everyone po. Jade, natapos na yung talent competition, swimwear, and nagkaroon kayo ng mga interviews. And then noong last Saturday, lumakad na rin kayo sa Flores de Mayo. And after all of this, how are you preparing for the competition? Malapit na ang coronation night ninyo. I have prepared a lot po from practicing myself in walking, practice interview, practice Q&A. Also, I prepared a lot in our talent competition, Flores de Mayo, and to this upcoming coronation night, which is on May 27. I'm preparing a lot for my gowns, my fit po, and syempre my looks, and all of my supporters, they are already preparing to cheer for me, and also my family and friends. Okay, syempre, bibigyan katulad ng mga nagdaang candidates natin na nakausap sa ating programa, bibigyan kita ngayon ng isang pang Miss Universe question kahit mutya ng San Fernando pa lang ang sinalihan mo. Makinig kang mabuti, Jade. Here is my Miss Universe question for you. Kung mananalo ka na bilang Mutyaning San Fernando 2023, anong mga concerns ng City of San Fernando ang nais mong solusyonan? Honestly, winning the Mutyaning San Fernando, it's not more of a title. It is more of a job because there are a lot of responsibilities to take. And if I would win the Mutyaning San Fernando,
I would really help the city to promote the city and promote every program of it. And as a Mochaning San Fernando, I would like to promote my advocacy, which is to help and to promote the Fernandino artists to the younger generation of our city. Because I believe if all the youth will be involved in arts, I'm very much sure that they will grow up maturely. Because arts teaches us to be responsible and disciplined. Butil ning kultura at sining para king masanting nga bukas. As we Teatro Fernandino always say, anak ng sining magniningning. And I also want to promote the heritage, the culture here in San Fernando po. That's all po. Ngayon naman, hikayatin mo, invite our viewers, ang mga Fernandino, ang mga taga Barangay San Pedro, na suportahan kayo, ha? Suportahan lahat kayong mga kandidata sa nalalapit na Coronation Night ng Mochaning San Fernando 2023. Go ahead, Jade. Hello everyone, hello Fernandinos, hello to my beloved barangay, and to my supporters, friends, family. I'm all inviting you to watch our coronation night on May 7, 2023 at the Brand Zigyao Convention Center. And please do support me and support my fellow candidates as we show our best and are willing to give our best and fullness of heart po. I hope to see you there. Sana manalo ka, Jade. Huwag kang mag-alala. Sinabi ko rin ito sa mga nagdang na interview natin. May the best candidate win. Pinaghirapan nyo yan and nag-prepare kayo ng mabuti. Pero, syempre, iisa lamang ang mapipiling Mochaning San Fernando 2023. At sa ating pagbabalik, sasamahan naman tayo ng Mochaning Telebastagan. Magbabalik pa po ang inyong programang Topic. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Sorry. Yes po. Ayan. I'm audible po ba? Kumusta po audio namin? Okay naman po. May sakit po. Okay naman, kaya lang yung internet mo nag-red yellow siya. Makakamaglag lang. Oo. Kaya nakalag. Naka-red ka Ayan ngayon. po. Pwede landscape mo yung Camera cellphone. po. Pahiga mo siya. Okay po. Yan po. I-auto-rotate mo siya. Kasi nakatagilid ka din. Yan po. At makaka-atras ka pa ng konti o kaya forward mo ng konti yung cell mo. Yan, para yung headroom mo masyadong malapit sa screen. Yan po. Atras pa ng konti. Yan, ganyan. Okay na ganyan. Okay. Okay na po audio namin. Yes po, okay naman po. Ayan, ganyan na lang, mama. Huwag ka nang lalapit ng konti kasi lalaki siya. Nakukuha mo yung buong screen.
Okay po. Pag lumalapit kasi. Yan. Hi, Yes po, Shari. audible naman. Hi po. Oh, Shari. Nasaan ka? Nasa bahay po, sa kwarto. Kumain ka na? Yes po. Oo, okay. So, ilan yung boyfriend mo? Wala po. Ay, wala. Bakit? Kapag tapos na lang po. Okay. Sige, sige. Shari, gayahin mo yung ano ko ha, yung aking framing para may headroom ka. Kasi kapag lumabas sa TV, baka maputol yung head mo. Okay po. Okay naman po ba? Yan, Ngayon? yan, ganyan lang. Huwag ka nang gagalaw, ha? Yes po. Walang pwedeng huminga, pero gagalaw hindi. Okay. Sige, standby ka na, Shari, ha? We'll be starting in a few minutes or in a few seconds, okay? Okay po. Tapos may mga ano ka ba? May GC ka ba? Para makapagbabasa natin yung mga message ng mga supporters mo. Yes po. Sinend ko na po yung video. Oo, kasi yung para naman na kapag ikaw na yung nakasalang, babasahin natin yung mga message nila for you. Okay po. Alright, sige. Shari, standby ka na. We'll be starting. Thank you. Thank you po. Kayo nakatutok pa rin sa ating programang topic. Basahin na po natin ang inyong mga komento sa ating topic. Question of the day. Anong katangian ng isang mutya ang hanap mo? Ano kaya ang inyong mga komento? Ito pong si RJ C. Calagwas. Yung namimigay ng balato pag nanalo, ikaw talaga RJ, no? Pinaghirapan nila yan. Hayaan mo na ang prize nila para sa kanila. Si Joshua Bondok, ita pong simple mo pong babae na kahit eya gayak malaguya po. Pero siyempre, kahit malago siya, dapat maganaka siya at biyasa. Di ba, Sir Joshua? Sabi naman po ni Annalyn Catu Manyo, na isa sa ating top fans, siyempre, biyasa, mayap, ampong maganaka. Annalyn, palagi ko, mag-aral ka assumption kasi apin ding katangian kaugalyan ugali daring mag-aral king assumption biyasa mayap at maganaka. Tuloy-tuloy niyo lang pong ipadala ang inyong mga komento sa ating topic question of the day, and syempre thank you very much sa inyong pagkomento. Bata pa lamang daw ay mahilig ng mag-ayos at maglaro ng pagmamodel ang ating bisita. Kaya naman ngayong nagbukas ang oportunidad upang maging kinatawan ng Barangay Telabastagan sa Motyaning San Fernando 2023, hindi na nagdalawang isip si Shari Von D. Laksamana. Kumusta na ba ang kanyang paghahanda? Yan ang ating aalamin. Welcome to Topic! Shari, kumusta ka? Hi! Okay mo po. Maya Payaldo po kaya kayo man. Alright. Shari, katulad ng mga nagdaang mutya na bisita ng ating programa, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na i-greet, i-shout out, batiin lahat ng gusto mong i-greet. Mga followers, subscribers, mga friends, supporters. Kasi Shari, pota, sa gananda kendalan. Oy, ayalbenda ka king CLTV. O, tayo mo kaman mo sinout out, ne? Pota, tumabog laki ka. Go ahead with your greeting, Shari. Sana wala kang makalimutan. Hello po, Maya Payaldo po kaya kayo man. Ako po Shari Von de Matulak Laksamana, Manalakaran, Tingkakumpakamalan, Laban, Telabastagan. I want to take this opportunity to thank each and every one of you for keep on supporting me on my journey here in Mutyaning San Fernando. To all my family, Laksamana and the Matulak family, dakal pong salamat. To our Kapitan, Honorable Elmer Manguera, all the barangay officials, barangay staff, SK Chairman and SK Kagawad,
thank you po king alang sawang suportang babiyayo kanako. And of course, to my family, friends, workmates, schoolmates, hello, thank you so much for always there for me. And especially, of course, my parents, thank you so much for guiding and supporting me. And I thank you. Ikaw ba ay nag-aaral ba, Shari? Yes po, I am currently taking Bachelor of Elementary Education at Holy Angel University. Shari, bakit siya nang naisip mong kurso? Meron bang nag-recommenda sa'yo? May nag-refer sa'yo? Or merong nag-influensya sa'yo para kunin ang kursong yan? To be honest po, nung bata ako, sobrang gusto ko po naglalaro ng mga teacher-teacheran, gano'n, yung ako po yung teacher. Pero nung nag-high school na po ako, na-realize ko na parang gusto kong mag-travel, gusto kong i-travel yung buong mundo. So sabi ko, mag-flight attendant ako. But during the COVID-19 pandemic, sobrang dami ko pong na-witness na mga flight stewardess na nawalan ng trabaho. So, sinabihan po ako ng parents ko na I should pursue a profession na for a lifetime po, na talagang cherish ko yung mga memories na mabibuild ko. So, yun po, because of my teachers and my parents who always inspire me and motivate me, kaya pinursu ko po yung pagiging EdUp students. Yun. And alam mo, yan ang isa yan sa mga first professions, no? Kasi kung walang teacher, walang lawyers, walang doctors, wala yung mga ibang professions kung walang mga teacher. Tama ba ako, Shari? Yes po, sabi nga po nila sa profession namin sa teacher, hindi ka yayaman, pero yayaman ka sa mga students na tinuruan mo po. Corrected by. Pero siyempre bilang isang kandidata, no? May mga rehearsals, maraming mga practices. At the same time, ikaw din mismo, meron kang sariling preparation for this, no? And ikaw ay kumukuha ng college degree at nais mong matapos bilang isang teacher in the future. And siyempre, may sarili ka ring mga affairs sa buhay, may sarili ka ring mga lakad. Paano mo napapagsabay ang iba't ibang activities, lalo na malapit na ang Mutyaning San Fernando 2023? Yun po, as a student, isa din po akong student leader and working student. So, sobrang hirap po ng mag-balance talaga ng oras plus yung mga trainings, preparation for our mutya. Pero yung main na parang sagot or solution lang po to that is time management. And I am very grateful that God gave me a time management skills that I can use now po as a student leader, as a working student, and of course, as a candidate of Mutyaning San Fernando. Anong ginagawa mo kapag kailangan mong mag-unwind? Siyempre, kapag stressful na at kailangan mo nang relax, no? Para magkaroon ng time sa sarili mo. Ano bang ginagawa mo? Ikaw ba ay nanonood ng Korean novela, nanonood ng movie, or kumakain? How do you distress? How do you manage yung oras para sa sarili mo? Anong ginagawa mo? Beside from sleeping po is fun fact about me. When I feel so stressed po talaga sa lahat ng mga nangyayari, I dance po. I think na-discover ko po yun when I was in senior high school. We have a modular distance learning. Sobrang daming mga modules na kailangan kong sagutin, and sabi ko, sobrang nakaka-stress. So, ginawa ko po ay back to dancing. I'm a ballroom dancer po. So, kahit nasa bahay lang po ako, sumasayaw po ako. Okay. Shari, papaano ka nagsimula sa larangan ng beauty pageantry? Bata ka pa lang ba? Mayroon ka ng mga sinalihang Miss Linggo ng Wika, Miss United Nations. How did you enter itong klase ng patimpalak na ganito? So, nag-start po ako sa elementary school ko. Sumali po ako din na Prince and Princess. But hindi ko po alam na money contest po pala siya. So, I crowned po as second runner-up. And then after that po,
sumali po ako ng National Pageant Competition. Cutest Kids of the Philippines, I represent Pampanga, and I won Fashionista Idol of the Philippines po. And nag-stop na po ako doon. Nag-pursue na po ako sa pagbo-ballroom ko. And after nun, nung 13 or 14 years old po ako, nag-join po ako ng Miss Teen Telebastagan. Even though I am the youngest po, I still count as Miss Teen Telebastagan first runner-up. Ilang taon ka nun? Nung napanalunan mo yung Mutyaning Telebastagan, Shari? 13 years old po. Talagang at a very young age. And ngayon, Mutyaning San Fernando naman ang iyong sinalihan. Paano ka ba napili bilang representative ng inyong barangay? So, nung nag-crown po ako as Mutyaning Telebastagan, they want me po to compete na as Mutyaning San Fernando. Pero yung age ko po is hindi po siya pasok dun sa requirement as Mutya ng San Fernando. So, iba po muna yung sinali nila. And then, after that, year 2018, Ate Lyra Punsalan won po as Mutyaning Telebastagan, and she compete, and we watched her po, and sabi ko, after this, ako naman. So, but then, pandemic happens, and finally, this year po, one of our barangay officials and barangay staff messaged me na kung gusto ko daw po bang sumali and i-represent yung barangay namin here in Mutyaning San Fernando. So, siyempre, pinag-isipan mo munang mabuti yan. Tama ba? Kinailangan mo ba ng encouragement muna or pinagdasalan mo ng mabuti bago ka sumali? Yun po, nag-ask po muna ako sa parents ko kung gusto po ba nila. Sabi po nila, gusto naman nila, kaso kung kaya ko daw po ba, kasi sobrang busy po sa school. Pero sabi ko, pangarap ko po to kaya I want to make that dreams into reality. Okay. Do you look, meron ka bang parang hinahangaan na beauty queen, Shari? Yes po, it's Catriona Gay. Ayan, si former Miss Universe. Pero bago po natin tuloy ang pagkikipagkwentuhan kay Shari, basahin ko muna po yung mga nagpadala ng mensahe para sa kanya. Sabi ni Ronaldine Manalili, tunay kang malago, Barangay Telebastagan, sana ikang sumambot, King Mutyaning San Fernando. Si Aaron Versosa Alanis, Laban Telebastagan. Si Ann De Jesus Lim, Go Telebastagas. Tapos si Aaron ulit, Kalagumot, Telebastagan. Sabi niya, si Marie Flores Wahe, Barangay Telebastagan. Sabi niya, si Hafra Laksamana, Go Telebastagan. Si, napakarami talaga. Si Lester Luwat, Let's Go, Barangay Telebastagan. Si, Christina Gulapa Di Matulak, napakarami mong mga supporters. And, syempre, lalapit na yung, coronation night. Pero ito gusto kong maitanong sa'yo. Uhulaan ko ha, correct me if I'm wrong. Ang iyong naging talent for the Mutya is yung pagbo-ballroom dancing. Tama ba ako, Shari? Yes po. Di ba? Siyempre, yan ang hobby mo. Yun talaga yung gusto mong gawin. And, siyempre, natapos na yung talent portion, yung swimwear, yung closed-door interview, and recently, nag-Flores de Mayo pa. Medyo nakakasakit lang ng paa, malayo-layo ang nilakaran. Pero as of now, how are you preparing for the coronation night, Shari? So, Shari. Yes, Shari. I want to put hello po, audible po ba? Yan, go ahead. Sige, ulit. Go ahead. So, I am preparing myself po physically because I want to make myself physically fit during our coronation night. And also mentally po, of course, I want to accept whatever will be the crown ng magiging coronation night naman. Whoever win the crown, I will accept it full-heartedly. And of course, spiritually, I always pray to God so that
I'm just gonna do my best and let him do the rest. Alright? And syempre, katulad ng mga nagdaang kandidatang nakausap namin, bibigyan kita ng pang Miss Universe question. Sana nakaredy ka rito. Shari, kung mananalo ka bilang Mutsaning San Fernando, ano ang concerns ng syudad ang nais mong solusyonan? So, I will focus po sa mga youth natin. And my advocacy and my organization po is called Talasulong Darang Bayong Suli. So, it's an organization for Kapampangan youth who have interest in exploring Kapampangan language, literature, and creative writing because we all know po that Kapampangan language is dying. So I want to advocate this advocacy that every Kapampangan should speak Kapampangan kasi dapat lagi tamo pong pagmaragol na Kapampangan tamo. And of course, I want that youth focus on their dreams. For them to succeed that dreams, they should prepare and equip themselves. Keep on growing, keep on learning, keep on taking risks because at the end of the day, our dreams is our own. Thank you po. Shari, please invite our viewers, mga Fernandino, and syempre ang mga taga-barangay Talabastagan na suportahan ka at ang iba pang mga kandidata sa nalalapit na Mutsaning San Fernando 2023. Hello po, kaya kayo nga Fernandinas, at Dengkareng Kanako, Pakamalan, na tao king barangay Talabastagan. Agkatanda kayo po na subaybayan kaya kaming Coronation Night, kining daratang ang May 27, 2023 at Granzy Giao to support me and my fellow candidates as you witness that we will do our best and enjoy the whole program and enjoy our journey as Mutyaning San Fernando. Dakal na dakal pong salamat. Sana ikaw ang manalo, Shari, at huwag kang magrela. Sinabi ko rin to sa ibang mga kandidata. May the best candidate win. Siyempre, pinaghirapan nyo yan. Nag-practice kayo ng maigi, nag-rehearse, nag-prepare. So, there can only be one Mutyaning San Fernando. Maraming salamat sa panonood nyo sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Ako si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo, CLTV 36 at sa aking anak na si Harper Arabella at si Patricia. Kalaguranda kayo. Atin to.